at Chinita! Ang Tagol! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Congratulations! Congratulations! May babaero? Hindi yan. Panalo si Eman Bacosa Pacquiao sa kanilang boxing match na ginanap sa Bohol, sa Tagbilaran City, Bohol, laban sa Indonesian boxer na si Reynold Kundimang. Na-knockout ni Eman ang nasabing kalaban sa round 4. Kaya, congratulations! Congratulations! Sabi nga ng iba, manang-mana sa ama ang kanyang pagiging boxer. Babaero din. Hindi boxer nga! At mas lalong panalo si Eman Bacosa Pacquiao dahil bumiyahe pa papuntang Bohol si Jillian Ward para diba? suportahan siya. Confirmed. Kaya naipanalo niya dahil inspired. Ipinagdasal daw ito ni Jillian Ward ang Ng kaya kanyang babae dun. pagkapanalo. Sana all! Congratulations, Basic. Eman Bacosa Pacquiao. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basta Pacquiao, babaero! Ano talaga? Hindi yan babae. Boxingero. Boxingero. Sorry, magkatunog kasi. Boxingero. Diba para mag-effort ang isang babae na Isang maganda. Jillian Isang Ward? Jillian. Ang daming nahuhumaling sa kanya. O kung na sa aking... Ilang kaende ang tanong ko, bukod kay Jillian, sino pa dun sa audience ang nanonood? Na wala. hindi na Wala low-key yan. lang? Wala yan. Bakit mo alam? Siyempre, ako nag-training dyan kay Iman Okay. para manalo man. Dyan. Maniwala na kami. Parang umuubo lang na Ako plema nagturo. eh. Ako nagturo dyan. Kaya congratulations, man. Di ba tatay niya nagturo? Siyempre, kasama ako. Ako nagturo sa tatay. Ako rin nagturo sa sige anak. nga, sample ng shadow boxing go. Hindi ko natatamaan eh. Shadow boxing. Kaya nga, nahihirapan akong kalabanin Kasi may dyan gout ka dito sa balikat eh. Galaw ka. Ang galing no, nakakatuwa. Congrats mo. Parang nga talaga Eto, siya, siya, no? siya Si naman Manny yung Pacquiao. aabangan natin bago Oo. natin Sana aabangan. nga may isang Pacquiao na naman na magbibigay ng parangal sa atin. Sa true. Sa larangan ng boxing. Sa true. Dahil ito, kataw, solid na solid. Tsaka bagets, alam natin Oo. nung kabataan ni Manny Pacquiao, di ba, bukod sa maraming babae. Wala naman daw. Ang daming belt na iuuwi. Pati belt ng chicks. Dalian natin, ano na ako? Nasi-CR na ako. Hindi, mamaya na. Sige, gusto mo Ang laki ng katawan ng boksingero. ng babaero. Siyempre, kailangan niya ma-accommodate lahat eh. Ng babaero? Ng babaero? Nung boksingero. Nag-gym. Yung boksingero. Yung babaero. Doon siya naghanap ng babae. Sa gym. Oo. O sa ring. Yung boksero. Yung babaero. Galaw ka. Sige na nga, tama na to. Kasi si Direk Tama na. Phil nakikinig ngayon. Good Oo, morning, yung Direk Phil. babaero. Director yun. Eh, sa Hanggang mga- alas 9 pa po tayo at abangan kung mag-a-announce kami ng winner sa Love Knows No Boundaries! Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!